Mga tupay, may nahuli. May nahuli. Malaki. Huli mga tupay. Yan, laki. Yan, laki. Laki. Dori. Ha? Yan, laki. Panalok natin, panalok. Ano, malaki. Panalok. Agad. Agad na. Dori. Dori, bala, dali, agad na. Tada. Ini. Uy, Dori. Dori mga tupay. For the first time. Dori mga tupay. Yung dalawa. Hindi, sumabit lang sa kanya. Tagal mo. Dori. Bindori. Yung picture natin na malaki doon sa ano? Doon sa Tagalog. Dori. Ayos mga katupay, di natalo. Malaki-laki na rin ano. Mukhang lugi ako, palit tayo. Yung di ano mo lang yung tali. Awa ko yung tali na isa. Yung tali na isa yun. Sarap. Yan, sarap. Yan. Laki mo, Dori. Dori. Yan pala, yan nga yung medyo mga malalaki na manonood dyan no? Maano dyan sa tubig. Doray. Ano na kasi ito, ano to eh. Mga tupay. May singil eh. Kaya ito, dahan-dahan ka eh. May tinik din yan. Kung bumuon sa akin, kati yung. Ha? Bumuunan ako. Matinik ka pa rin? Kunti lang, pero kati. Yan. Ay, makati pala yung tinik yan. Uy, paa mo. Asa yung play soba? Tanggal na. Wait lang. Tanggal na, wait lang. Nagpulupot lang kasi ito. Buntot. Isin mo na lang. Ano? Yung buntot ang wala naman tinik yung buntot. Yung buntot ang pumipigil eh. Ito buntot. Yung buntot. Yan. Yan, may tinik nga sa gilid. Tinik yan. Oo. Mayroon pa akong nakasabit. Laway. Laway. Magulo-gulo na. Bayaan mo magulo-gulo na basta nakahuli. Basta nahuli siya. Ayos mga topay. Cream Dori. Putulan ng tinik. Hindi yung putulan yan pre, dali ka dyan. Oo, pag gumalaw siya. Dora, buntis oh. Buntis. May itlog na naman siguro yan. Ito talaga yan. Pinakuha nila dito no, 5 kilo. Dito? 5 kilo. Nakuha naman. Dito din? Oo. Ano yung salvage. Sa salbit mo na dali. Ang likod nito. Likod. Wala. Cream Dori mga tupay. Sorry. Malaki na rin mga tupay Malaki ng Cream Dori. Alright mga tupay. Mayroon na naman nahihilo sa sabon. Yun, nahihilo pala sa sabon. Nahihilo sa sabon mga katupay, mga tilapia. Naku, wala na. Yun. Meron. Tadi. Tuh. Yun, may naman. Nahihilo sa sabon.
sila sa sabon mga katupay, yung mga tilapia mga katupay. Dito banda dadi. Gilid. Dadi. Mana? Ito. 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 May mga gumagalaw dito eh. Yun. Laki mga katupay. Ayun oh. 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 Ano sa satot? Nagsasalot na lang ng tilapia dito mga katupay. Ay ano to eh? Ano nga to? Aruyo. Oh. Oh. Oh, dami na mga tupay oh. Oh. Dami na. Dalawa daw, dalawa. Pare. Sana? Yun oh, naka ano. Yan, lumulutang na. May lumulutang dati. Ayun oh, ayun oh. Malayo. Sayang. Grabe sabon yan, ano sila. Nalalason. Patong ka dyan, bato na yan daddy. Anungin mo. Yun oh. Yun, yun. Yun, ay dito. Ito, dito. Naano sila sa sabon. Yan dati oh. Naano sila sa sabon. Wala na. Ano ka naman doon? Nalason sila sa sabon mga tupay. Ayun oh, dami nila doon oh, nagsipaglutangan. Wala ng sabon yung ano, saan kaya galing dyan yata yung building na yun, no? Ha? Ito pa rin, oh? Oh, sino ba eh? Oh? Dito dadi, abang ka lang dito. Oh, yun. Yun, nasa likuran. Halop lang. Tilapia lahat yan, kalutang. Oo nga eh. Tilapia yan lahat. Nakalutang yung mga tilapia oh. Ay, yun pala yung nakakadali sa kanila pare. Mamamatay to sila. Yun, ang dami dun oh. Ang dami dun oh. Naglutangan. Kaso lang, pag pumunta ka naman doon, wala nang kakain yan. Ang dami tilapia oh. Naglutangan yung mga nguso ng mga tilapia. Ang dami doon mga tupay oh, mga tilapia yan oh. Ano? Mga tupay oh, mga tilapia yan mga tupay, ang dami. Oh. Nagkanuhan sila sa sabon. Wala.